Hello guys, may naantay ulit tayo mamaya na magpapagawa uli ng aircon. Speed Dream. Wala yun. Wait lang natin. Habang nag-aantay tayo, gumagawa tayo ng sa sideline tayo sa paglilibor. Okay. Mamaya ulit. Hello guys. Andyan na pala yung gagawin namin. Yep. Punta natin. Punta na tayo. Diyan na. Diyan na. Tingnan natin. Pau-pau din yata. Katulad kahapon. Suki kami ng pau-pau ngayon mga kaibigan. Mga katangker. Pau-pau pala ito. Kaya lang cargo ito. Kahapon tanker eh. Ay, hindi masyadong delikado ito kasi cargo lang to. Ayun, yun pala. Ayun, nakataas na, nakahanda na. Kanina pa nag-aantay. Talagang inaantay kami itong mga customer namin Biruin mo, nag-aantay lang kami ng biyahe rito. Kumikita pa kami. Pero dapat puro maganda yung gawa para mas okay. Maraming suki. Mas dadami pa ang suki, mas okay. Diga. Ala tama. Yun yung driver. Talagang inaantay ako Ay, sasakyan, tinaas na pala yung hood Yan. Wait lang. Wait lang bro, huwag kang masyadong atat bro. Matututo ka rin na masyado. Huwag masyadong atat. Dahan-dahan lang. Batas. Okay. Yan. Kailangan natin mag-sombrero. Yan. Ayan, yung dalawang driver nag-aantay. Mga driver ng Speed Dream. Saan yung yung tama taon? Ay, dyan lang. Dua. Madali lang yan. Baklasin na lang tapos so palitan na lang ng buo. Ito, babaklas taon. Huwag ka ng Jace, yung cross range para Sa atin na nagsisiag, pakuan na. Bumala ka tayo, yun. Dami singaw na ta? May singaw pa dyan? Nalis ka. Okay. Kuwan lang yan, uring-uring lang yan. Balik na natin. Yan mga kaibigan. Patayin ko na muna para makapagbaklas lang ako. Mamaya na ulit. Tuturo ko rin sa inyo yan. Ay, Dr. Delia, pakataga-brother mo. Wine. Hello guys. Ba't nga ba ngayon ko lang naisipan mag-video ng ganito? Ang dami ko nang nagawa. May mga may mga kung ano-anong mga sasakyan. May bahay. Bakit ngayon ko lang naisipan mag-video? Gumawa ng channel. Di bale, ito na. Minsan pa nga gabing-gabi na kami natatapos hanggang alas 12 ng gabi. Hindi ko na nabibideo yun. Hindi ko na naisip na video Pero ngayon, may bibideo na lahat. Para may matutunan po kayo. Subscribe po kayo. Libre kayong magtanong. Pagka mag-message lang po kayo, basta maasikaso ko, text bakat ko kayo. Okay? So mga kaibigan, on proceeding kami sa vacuum ngayon. So tapos na kami magpalit ng hose dito. So pinalitan namin yung hose mula dito sa compressor mula doon. Yeah. So habang binabacuum mga kaibigan, yan. Ito yung vacuum pump namin.
para malinisan ng gusto yung loob. Para mas maganda yung lamig. Yan yung dalawang driver. Magtunggo yan. Hindi naghihiwalay. O yan. Parehas na macho. Yung isa macho dancer. Mahirap at ginawa. May magkasama. Yan. Mamaya uli ang video mga kaibigan pag natapos na uli. Yan, okay na. Oh, kasipag pala nung kasama ko pa rin sa'yo. Ayan, kasipag ko. Oh, yan, pinupunasan pa. Oh. Hey, Yan. Tignan natin sa loob, guys. Oh, yan, lamig na. Kalamig na talaga. Oh, yan, oh. Yan, di katulad kanina, mainit. Lamig na. Okay, guys. Salamat.